Diba? Video lang, topo to. Video lang, topo to. Hindi na. Sa ating item ah. Yan ako, ano. Si... Ano kung biskuit ba? Secret ko. Ano ba hindi ko biskuit ba? Hindi na lalo. Mahigpit. Parang ano mo? Patalubog yun. Kala ko maliliit ako. Ma-over package. Asa na yun? Binayaran ko. Sayang kasi yung mga pabango. Hindi nagtatapag ko yung loads yung pabango. Tatapag ko kayo sa binayaran mo na lang. Yung kayo binayaran.